good afternoon po. Today, I'm gonna share to you how to make iced latte without coffee machine. Kahit nasa bahay lang po tayo. Dati po kasi nag-part-time ako sa mga coffee shop. Pero hindi ko na po may-mention kung ano pong company ng mga napasukan kong coffee shop. But, ito yung mga best way nila kung paano gumawa ng iced latte. Pero meron po silang machine. So tayo po sa bahay, kung wala tayong machine, so pwede natin gawin ang iced latte without machine. Kaya ito po, samahan nyo po ako today para ma-share ko sa inyo kung paano gumawa. Only we need ice cubes, instant coffee, so I choose Maxwell. Prepare 2 glass fresh milk, skinny milk, pwede ring whole milk or soya milk. Ayan. Yan lang po ang tatlo na kakailanganin natin sa ice latte at home. After preparation, then next yung ice, ilalagay lang natin sa glass. Depende po kung gaano karami yung ice na ilalagay. Pero usually, ito po yung pinaka-first step na ice latte kung paano gawin. Second step po, yung instant coffee. Ayan. Then, yung pong hot water, ilagay lang ng mga 3/4 na hot water. Stir lang hanggang humalo na siya. Next steps ay yung pong milk. Ibubuhos na natin with ice cubes sa glass. And then last, yung coffee. Ito na po yung ice coffee latte without coffee machine. So, try nyo po sa bahay. It's really yummy. Ayan na po yung aking merienda for today. So, iced latte at home without coffee machine. And with 2 cinnamon roll. This is my final product. Iced coffee latte at home without coffee machine. Hope nagustuhan nyo po ang aking video for today at may natutunan po kayo. Kaya po, don't forget to like, comment, and subscribe para po ma-notify ko po kayo lagi kung ano po yung mga videos na i-share ko po sa inyo. God bless you all! Salamat po ulit!